Good morning mga idol, tayo po nandito sa ating maliit na karindera mga idol. Samahan nyo kami sa aming prepare ng mga kahit ano mga idol. Siyempre naman mga idol, kuha tayo ng kape dito. Magkape naman tayo idol kasi alas 3 pa naman madaling araw yung mga idol. Ito lang. Ayan po si Mrs. mga idol, nagpipinat sa mga gulay mga idol. At ayun, ating kape mga idol. Nandito yung kape mga idol. Ang galit siya nagsalita ko mga idol. ang lisod-lisod talaga magtagalog ng mga Bisaya mga idol. Ang klaseng Tagalog yan. Sobraan talaga, sobraan ng tubig oh. Maraming tubig. Sos masyadong matabang. Dagdagan natin ang asukal mga idol. Sobrang tabang po ang ating maliit lang asukal na lagay natin. Baka diabetic naman tayo pag dinami natin yung sugar. Ngayon mga idol ay mag-blender ako ng maraming ahos. Ngayon mga idol oh. Tapos yan mga idol at kukuha tayo ng lalagyan pagkatapos ng ating pag-blender. Yes mga idol, tapos ang ating pag-blender. Yan mga idol, oh, kunin na natin yung ilisin niya mga idol kasi tapos nang mag-blender. At kukuha tayo ng kutsara. Tapos pag ganyan lang yung mga idol oh. Yan po. Mga idol, yun lang po ang ating update mga idol kasi ay, marami pa kami nagawin mga idol.